my God. Kung nag-aantay kang mag-reply. Tama, ano ba yan? Ay Bruce, pag girlfriend mo ako, Musta yung mga kansan, ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ang mga memes ngayong linggo kaya atin na agad simulan. Galing kay Leonard. So nasagot na rin kung ako pa rin. Paulo, tulad niyo ako tinatag sa kanya eh. Kamukha ko siya eh. Sinigot sa mga intro. Oh, sorry. Labanan mo ang intrusive thoughts. Purong mo lang. Itagay mo lang. Lumabad ka. Ano lang, trabaho lang yan. Walang personalan. Hindi tayo magtutokyo goal dito. Ang mga J talaga. Sunod. Oh, Akira! Leave me alone! Sa DOH. Ayoko na. Nagsama-sama na. Yan si Jack Robert. Leave me alone! Nangihimasok na ang intrusive thoughts ayaw pagbigyan. Hindi ko na talaga kaya. Dati pa to, 2021 pa to. Ito yung isasendya kay David. Ano, pag sinaktan mo prinseso ko, ito ka. Mga lalaki sa movie ka pa nagsiselos. Yung ano, suntok sa pader. Technique. Oh my God. Sa Berserk. Dave ako Barbie 40 kay Blur yan para sa members. Ano bang build ang dapat para hindi ka magselos tulad sa kanya? No? Kakaibang pagtitiwala at meron siyang 90% overthink resistance ang kanyang build eh. So di kailangan ko malaman anong items na kailangan niya dito. Si Femto, Leche, huwag niyo basahin ng Berserk. Like yung Mark, Secrets Reveal, Anti-Jealousy, No Jealousy. Paano maging hindi seloso? Ala Jack Roberto, anong build ba ang gamit mo? Deep inside. Di mo na alam, hindi ka na makasama sa relasyon nila eh. Hayaan mo sila. Sunod. Oo. Ito. Ano ba tawagan niyo ng ex mo dati? Bakit mo ito gagawin sa sarili mo? Ano ba? Huwag na, baka mag-aalit ka. Magsiselos ka lang. Ano nga? Ito yung mga intrusive thoughts mo yun. Pagtatanungin mo yung KMU mo o jowa mo. Ano ba tawagan nyo? Saan ba kayo kumakain? Bakit gusto mo nasasaktan? Hindi nga, ano nga? Promise. Ano nga? Oo, ano nga? Asawa ko ang puta. Tangin na mo, doon ka na. Asawa ko ang puta. Tatanong ko, tapos ngayon nagagayat na Tangin na mo, tawagan niya ang asawa ko. Tawag mo sa akin, baby. Ano ko, anak niyo? Ano, perfectly cut. Bad trip, sunod. Yung mga intrusive thoughts yung itulak nyo pababa. Baka nagpro-project lang tayo. Baka naman talaga naman healthy sila, di ba? Bakit ako magsasayo sa hindi yan tinuro sa akin ni Jack Roberto? Bagong internet personality unlock. Ako na si Jack Roberto. Yung sa inyo, puro kay Jack Roberto. Sunod. Galing kay Del Valle. Si Kuya. Bakit niya pinarada? Tangina sabi niya, diyan ka lang gago. Tapos mag-baseball. Ay. Gago ang puta Kuya, malilate ako. May plate ako ipapasa. Gago ang puta. Yun ang pinakamahinang sigaw na narinig ko. Ba't ka natakot? Pero bakit nagkaroon na intrusive thought si Kuya na baka nainis siya sa mukha mo. Lagi naman yung pag nagmamadali ka, pag doon sila magpapagas, doon sila may pupuntahan sa kanto, doon sila may pag-eyeball. Diba? Ganun talaga. Pag BFF sila, pero low-key lovers pala. BFF Premium. Huwag mo sila pag-isipin. Ito yung mga thoughts na ayoko na pumapasok sa isip ko sa gabi. Habang nag-scroll ka, ayoko na tignan. Huwag mo na tignan. Madam, kaya po ba ang crystal kayak today galing kay Dave? Ito na, nakaisip siya. Diba, hinayaan niyang manalo ang mga iniisip niya. At least, diba, unique yung iyong shot. Galing kay Apple Pen. Nangis naman yung anak. Ligo dili ka. Asa man papa? Naman yung anak. Pagaligo, walang sabon. Sa kanal ka naligo? Galit ako! Pwede Galit kung ko! ano naligo mga kanal. Ha? Ano naligo mga kanal? Yan ang kontrol, diba? Hindi niya hinayaan kung ano yung iniisip niyang galit, gulo sa isip. Pinaloob lang, hindi niya hinayaan manalo. Yung intrusive thoughts. Sarad, kay John. Joyride, ano na? Para-para na to, be, oh. Awa Face na to lang, face be. na. Be. Awa na lang, sis. Tanggapin nyo na ako, be. Uwing-uwi na ako, sis. Dalawa na kayo na dyan. Awa nyo na. Hindi yata ganun yun, alam ko eh. Awa na lang. Pagod na ako. Naka-off wifi. Bluetooth na lang ko. Bluetooth to. Be, awa na lang. Be, tatlo na sila. Erekta mo na sa mukha niya. Ganun, ito na ako. Medyo malayo siya, bigyan rin sila sa
Wala yung signal. Pero baka naka-off yung wifi nila kasi alam ko mga nakwento sa akin nun, parang ginagamit nila yun para makapagpahinga muna sila. At least yung nasa Joyride, hindi yung boy best friend, di ba? Mas delikado yun. It's me. Kuya, tubig! Ano to? Wow, Ay, kuya, saglit. Bibili ako tubig. Oy, saglit lang. Nagbago. Kuya, saglit yung tubig. Bahala ka, di mo ako lilibre. Ba't ka Kuya, tabi? magkano tubig? Bibigyan mo pa 500, baka masuklian ka niyan. Nakabayad niya ako. Kuya, nakabayad niya ako. Bahala ka dyan. Libre mo na yun. Ano? Libre mo. Kuya, ililibre kita. Saglit lang. Kuya, yung tubig. Ang tumatak mo. Tumatak mo rin. Hinihinga lang si Kuya, baka inumin yung tubig mo. Lalakas ka sa akin eh. Pero hindi semi, nilalabas yung ulo niya lang gano'n. Ayun, so, pero pinagod mo pa si Kuya, hayop ka. Ayun, hindi mapipigilan mo yung intrusive thoughts mo. Ano ba? Rad, hindi habang nag-aantay kang mag-reply. Oh! Hey! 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 Bigyan mo nga ito ng ka-holding hands para din sayangin yung kamay niya sa kaka-tiktok. Bigyan mo ng ka-holding hands. Uli ka, boy. Ano yan? Huwag ka magbang-bangan. Rad, yan kay Miss Kat. Sino hinayaan tong magluto? O, bigyan mo ng 360 yan. Cheer up. Cheer up ka na dyan. Darating din ang gustong sumakay sa'yo. Ay, gusto umupo sa'yo. Huwag ka mag-alala. Parang joyride lang yan. Saludo ako sa'yo, Kuya. Magaling, pagpatuloy mo yan. Sa susunod, gusto ko gaming chair na upgrade mo. Tulak mo yung intrusive thoughts. Tulak mo, wala ako nakikita. Wala. Mukhang masarap yan hawakan. Para hindi ka malaglag sa kanya. Ang dami mo kailangan isipin. Hirap pa pumili. Bumikit ka na lang. Hayaan mo na yung chance na. Hayaan mo na yung sugal ng buhay ang pumili para sa'yo. Rod! Say hi in Tagalog. Hi. Hi. Hello. Tagalog guy! Hello. Kamusta? Welcome to Philippines in Tagalog. Ano? Okay. Kamusta Pilipinas? One, Kamusta na Pilipinas? 2, 3. Kamusta na Pilipinas? Makinig ka. Matagal na rin ako. Hindi naglalagay. Nandito lang ako sa Europa. Masagasaan pa sila. Ito yung thoughts ko, yung gusto sumagasa din sa mga ginagawa niya. Kabataan ng pag-asa ng aking bayag. Alam niyo po mga kapuso, kapag nasa Wala ko highway, alam. parang may tagisan, di ba, Eva? Ng Tigiling, horsepower ang mga sasakyan. Oo, tsaka Nagulat na lang ang uploader na si Nicomedes Grab Halil horse! nang mamataan nila nitong gabi ng Biyernes ang isang tumatakbong kabayo sa NLEX. Malapit po yan sa San 1 Fernando horsepower lang yun, Colgate. nakakasabay. Ang hinala niya, nakatalon daw ito mula sa isang carrier na hila ng sasakyan. Ang ilang netizen nag-alala dahil baka natakot at na-stress ang kabayo sa dami ng mga sasakyan. Bakit pag At ingay sa- kabayo okay lang mas stress, pero yung mga motorista, mga traffic 3 oras sa biyahe, hindi nyo iniisip ko na si stress dahil sa basura nating commute dito sa Pilipinas. Ano ba? Hayop din naman kami, di ba? Isipin nyo naman kami. Hayag ng pamunuan ng NLEX tungkol sa nakawalang kabayo. Pero sagot po nila sa isang comment sa kanilang kunin, baka social maging media pulutan page. yan ang tambay. Ay, good news naman. Nailigtas daw ng Okay, kanilang ligtas. traffic team ang kabayo. Nice. Okay, tunad. Anong gagawin mo? Mumurahin ako nito. Nakanood na ako nito eh. Tangina mo. Alalim pala, pre. Lalim ba, pre? Yun din yung intrusive thoughts ko. Pinigilan siya maging cool. Muntikan na siya na maging cool eh. Mucha. Kaso ayun, nalaglag. Oh! Ah! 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 Ibang longganisa seller gusto niya. Tama, ano ba yan? Oh my God. Ah.
Kahit sandali, copyrighted yan. Pero baka naman natawag dito. Next group, very good, napakaganda na acting. Pero mukha namang acting to, ba't hindi siya tumatayo? Kung hindi naman to acting, men, saludo ko sa inyo. Paki-spam F sa comments. Para sa kanya yan, saludo kami. Hindi lahat kaya gawin yan. Mga tunay na mamanda o yan, mga tunay na nagmamahal. Kaya naman pala free shipping, pati yung bato. Sunod. Wow! Today I'm gonna be Gojek driver. So special for today I'm not using with beautiful girl from New Zealand. Hold tightly. Yeah guys. Yan ang ating horsepower. Sasakyan mo. Very Today good. I'm gonna be Yung dila ng dila ng masaya. Sunod. Lasang pag-ibig. Saan yan, Ben? Lasang pag-ibig. Pwede po take out. Take out. Take you out. Oh, my God. Ate, anong oras ako? Cute mo naman. Uy! Grabe. Okay na yung race. Wag lang rin sa training order. Saludo na naman. Kailangan mo, you need to shoot your shot. Kailangan mo ibato. Tulad ng pagbato ni Kuya Shipping. Sunod. Babe, sorry, pero alam mo, pumasok sa loob ng bahay niyo kasi ayoko makita mo ang tunay kung kanya. Full mo na ba? Oh my God. Oh, damn. Hello. Oo nga pala to, babe. Sabi ko sa'yo, pumasok ka na. Sorry, babe, pero rules are rules. Kailangan ng karinig kasi nakita mo ang tunay kung ano. Okay, hindi porket pwede mong gawin dapat mong gawin, diba? Huwag mo yaman na yung intrusive thoughts mo. Pare, tumigil ka. Ah! At sino ka naman para umarang sa dadaanan ko? Ako lang naman ang hari ng mga vampira. May At impra? walang karapatan upang patay ng babae ito dahil minahal ko siya at may anak kami. Pa ako lang agad. Nag-chat pala siya sa akin! Hello guys, Matik malala. I will for this lesson. And by the way, ako nga pala si Renegade. At syempre, ang mga this lesson, huwag tayo mag-cheat dahil hindi natin alam ang consequences nito sa atin at sa mangyayari. Ewan. Woo! Okay, kinikilig oh. Sino ba? Siya ba? Prequel pala to nung lumulod kanina, no? Ganito kayo maglandi, tapos pag sinabi mo liligawan mo na, yung sasabihin sa'yo, yung kuya. Label muna, ha? Label. No label, no lab-lab. Bawal. Tingnan mo sa mata. Tingnan mo, ba't ang laki ng tingin mo? Pucha, white pa. Ba, may isa yung mic niya may libag. Yung sa'yo, bagong-bago. Hey! Chan! Bigyan po extra ice! Ay Bruce, pag girlfriend mo ako, wow! Update mo ko lagi. Okay? Buti pa tapos walang matutulog agad lipat. Hindi nga daw healthy yun. Misa kailangan mo talaga palagpasin. Misa wala ka sa wisho. Pero, kanya-kanya naman yan. Ibibigay ko account. Saan? Babenta mo? Over focus. Okay, sana to kung pogi ako eh. Pero every night call. Damn! Sarap daw maging girlfriend yan. Oh! Gustong gusto ka na buksan ng omelet eh. Ano nasa plano na? Text na ta. Parents, anak, ikaw ang mag-a-out sa amin din na. Tayo din yung mga intrusive thoughts ng mga matatanda yun. Sino kaya pagbabayarin ko ng mga gastusin namin? Ako ba? O bibigyan ko ng mission impossible ang aming anak? And hindi ka pa natututo maglakad, meron ka ng S-rank mission.
Sunod. Alam ko mainit ngayon pero nakakain ka na ba ng corned beef na may plain rice? Ang effort pa kasi, hindi dapat nakakatawa. Niliteral pa siya. Magaling! Kasi pag naiisip mo, mukhang kulang pa siya sa kanyang kinain. Diba? Pag inisip mo, hindi ibig sabihin yung kailangan mong gawin. Magaling. Ipabili po. Concert tama ipabili ta. Lalo pag hindi ka taga ron, medyo nahihiya ka pa yan. Doon na tatapos yun. Kung gusto nyo pa ng mga ganito, mag like, share sa mga marami intrusive thoughts nyong friends. Subscribe para sa mga